Good morning mga Pabs. So today papakita ko sa inyo kung paano tanggalin at linisan yung blower ng aircon nyo para mas malakas yung buga tsaka mas malamig. So yun, kung nanonotice nyo na mahina na yung buga ng hangin sa mga vents nyo, ito yung isang solusyon para lumakas ulit yung hangin, tsaka syempre para mas presko, kasi yung blower, kasi yung fans nun is umiipon ng dumi. So sa akin, nilinisan ko siguro around 57k. Ngayon nasa 66,000 na yung mileage ko. So titingnan natin kung marumi na. Papakita ko na rin sa inyo paano linisan tsaka paano siya baklasin. So unang-una yung gagawin is alisin yung laman ng glove compartment nyo, at syempre alisin na rin natin to, yung blower kasi nasa ilalim. So kailangan nyo ng maigsing Phillips para pantanggal nung screw nya. Pag mahaba kasi tumatama sa flooring. So pause muna natin. Hindi, sige, alisin natin. So pagtanggal ng glove compartment, so simple lang. Ito, tulak nyo lang paloob, then kabila rin. Yan, so tanggal na yan. Dali, naipitip pa ako. Ayan, so kabila rin. Yan, so gagawin nyo lang, hilahin nyo ito tsaka to. Harap siyang gawin pag isa lang kamay. Dali. Ganun lang. And then yung blower niya nasa ilalim. So ang gagawin nyo lang is so unang-una yung gagawin is hanapin yung terminal ng blower. Yun yung i-disconnect nyo muna. Kuha lang tayo ng flashlight. Okay, flashlight na tayo. So ayan, alisin muna natin yung terminal, which is ito. Yan, so yan lang actually yung terminal para sa blower. Nakakonect dun sa ano nyo, sa dashboard, yung fan speed. So sa ilalim nyan, yan, sa ilalim nyan may mga screw. So ganito lang siya alisin. Ayan. So ito yung una. Kung hindi ako nagkakamali, 3 piraso lang tong screw na to. So yan yung una. Tapos yung pangalawa. Ito. Tapos yung isa nasa likod. Yan, kung nanonotice nyo, bumababa na yung blower. So dalawa. Yung 3 dito yan sa likod. Yon. So kakapain nyo na lang.
malinis pa yung blower. Bababa ko muna yung flashlight mga paps para alalayan yung blower. Ayun, tanggal na. So, ayan na siya mga paps. So, yan yung blower. Kita nyo, malinis pa. Labas natin. So, yan yung blower. Malinis pa. Pero, since na baklas na, might as well linisan na lang. Kukuha lang tayo ng long nose para tanggalin tong lock. So, ayan. So, pagtanggal nyan is eto. Kakalso nyo yung isang side, tutulak nyo siya palabas. Okay, ganun din yung kabila. Actually, kung may ano kayo, may flathead, yan. So, tanggal na. And pupunutin nyo na lang tong fan. Medyo matigas lang. Dahan lang kayo kasi pwedeng mabasag yung fins. So, yun na. Yeah. Lapit na. Yun. Yeah. So, ito na siya. Ito yung fin. So, simple lang. Paglilinisan siya, running water, liquid detergent, tapos bago nyo ibalik, make sure na lagyan nyo siya ng oil. Ito. Lagyan nyo ng oil para swabe. Okay. So, linisan ko muna. So, ayan na mga paps. Nilagyan ko na ng oil. Tapos, babalik na natin yung kanyang fan. Yung propeller. Nasa natin. So, make sure na paglilinisan nyo to, isabay nyo na rin yung cabin filter. Washable naman yun. In-upload ko na yun yung paano pagtanggal tsaka paglinis. So, kabit na natin. So, make sure na naka-align yung groove dito sa butas ng fan. Kasi hindi nyo siya mapapasok. Okay. And there you go. Swabe. Babalik na lang natin ngayon yung lock. So, itapat nyo lang siya. Yan. Then, long nose. And tumalsik. So,